So hi guys, okay. It's been a while. 2 weeks yata. And bagong gupit na ako. Pero anyway, so guys, good morning. Good morning pa. Ngayon, gagawa tayo ng kakaibang vlog. Yung vlog naman natin ngayon tungkol sa motorcycle. Actually, isa lang muna siya. Start of a project for me. It's a Yamaha Jog. Let you see later kung ano yung tsura niya after I pick up Nico. Yung tropa ko pala. Siya kasi mas mahilig sa motorcycles, unlike me na nagsisimula pa lang. And medyo mahilig ako sa lumang bagay. Kaya ayun, I'ma start this hobby this year. Hopefully, para naman may bago sa buhay ko. COVID-2. See you guys in a bit. Bye! Yay! Sup bro? Sup bro? Hi guys, welcome back. It's XBiE again. So actually, kahapon ako nag-shoot ng video for yung pag-load, unload, tapos pagdating sa mechanic nung jog. Kaso nung magkasama kami ni Miko, hindi namin na-record kung ano bang balak namin gawin dun sa jog. Kasi medyo nagmamadali kami kasi medyo marami kaming kailangan gawin nung araw na yun. And then hindi ko na press yung record pala. And kanina nag-e-edit ako. Actually mag-grocery kasi ako ngayon, grocery run to. Eh sabi ko i-reshoot ko na lang yung part na explain ko lang kung ano bang gagawin dun sa motor. Actually yung gagawin lang naman dun sa motor is paano ba? From stock up, ipapaanda rin namin siya. Actually papakita ko na lang sa inyo yung slideshow nung pictures nung jog kasi hindi namin na-record ng maayos dahil for one, medyo delikado mag-shoot sa labas na bahay dahil nga COVID, you know. So I think yung slides ko naman napapakita ngayon is, I mean maganda naman yung shot ko yata eh. Aha. Pero basically it's a around 1990 jog, Yamaha Jog. Actually all stock siya. Actually maraming kinds ng Yamaha Jog eh. May Yamaha Jog na Japan, may Yamaha Jog na Taiwan. So hindi ko rin masabi kung ano kasi nga actually sa tito ko kasi to, matagal na yung actually ginagamit nila to dati ng mom ko. And then tumanda na sila, ayaw na nilang gamitin, so na-stuck sa bahay. Inawit-awitan ko pa, niligawan ko na pwede ko na ba siyang gamitin kasi nga ayaw nila ako nagmomotor. Eh mahilig nga ako sa mga old school stuff. And medyo ayun, nagkaroon ako ng onting time, bigyan ng oras yung jog para gumana, pang grocery, pambili yelo, pambili McDo. So yun, technically papaanda rin muna siya, basic upgrades like the ano ba, tires
for one, sure ball kailangan palitan yun kasi ano na eh, ano ba, wala na, as in durug na. Hindi na makita doon sa video nung inuusad namin kasi medyo nagmamadali nga kami. Tas first time ko mag shoot din tsaka ni Miko sa labas ng bahay, since yun nga medyo mahirap. And then ano ba, tires, basic upgrades pa, like actually hindi nga upgrade eh, basic maintenance just to keep the motorcycle running. Change oil, spark plugs, yung mga yan, yung linis carb. Tsaka 2T kasi siya eh, so what do we expect from it? Meron tayong 2T na oil na ilalagay. So yun, baba lahat naman siguro yun. Pero from what I've heard sa uncle ko is ano siya eh, running naman yan. And hindi yan kargado. May isa pa akong iba project, yung isang jog na Taiwan ang tawag nila, yun ang kargado. Pero I think I'm going to keep this motorcycle stock na lang din. Kasi nga wala, parang old school eh. Yung isa pwede nating i-try mag Bosuzoku style ang tawag dito, kasi that's what they call it, pero hindi ko alam. Pero yun nga, so yun lang naman guys ang gusto ko lang i-explain kung ano. Hindi na rin namin na shoot, actually may Instagram video ko na nasa likod namin yung motor. Isa lang yung na-upload, tapos na-delete yung iba. So ito na yun. And 15 seconds lang yan, but I won't keep it that long in this video. Pero yun, medyo marami kaming naging lapses sa first vlog build namin ng motor na to. Kasi nga first time ko lang din, parang nung unang first video ko ng pag-unbox. Ayun. So yun guys, if you have any more comments, insights sa ano na itong motor na to, is put it up in the comment section below kung ano yung tingin nyo pwede pang ilagay sa Yamaha Jog. I'd gladly appreciate sa mga comments nyo, since syempre newbie lang din ako eh, first time ko mag-build ng motor. And baka may mas expert sa inyo kaysa sa akin and sa mga friends ko. Comments are appreciated. And yun. Hello po. Ganito boss eh. Ha? Ang dami kong Ganito? Eh matagal na kasi sa amin sa bahay, gusto ko paganahin. Napaliw ako sa ganito na. Oo. Madaling araw na ako muna sa bahay. Ginagawa kong pangkarera. Ano yung susi? Tama ba? Ito yung susi niyan? Oo, yan. What's up bro? Thank you po. Sige po. Kita isa lang po. Sige po. So guys, ayun, iiwan na natin yung jog ko kasama si brother man kasi mekaniko na yun. Na-record ba? Ayun, na-record. So yun, medyo nakaalangan lang yung parking ko. Kailangan malis na rin. Anyway, see you in a week guys. 1 week ulit after ng pag-post na ito. Bye!